Samantala, pagdedeklara po ng panahon ng tag-ulan, inaasahan na po sa mga susunod na linggo. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Napipinto na ang muling pagdedeklara ng tag-ulan matapos ihayag ng Pag-asa Dagupan na nakamit na nito ang mga kinakailangang batayan upang ideklara ang panahon. Sa isang panayam kay Pag-asa Dagupan Chief Meteorological Officer Engineer Jose Estrada Jr., Abril pa lamang umano ay naitala ng dire-diretso o sunod-sunod na pagkakatala ng 1 mm na rainfall sa lungsod. Ito umano ay sapat na nabatayan upang ideklara ang tag-ulan. Nilinaw naman ang tanggapan na ito ay sa Dagupan pa lamang kaya't hindi pa rin ito may dedeklara sa buong bansa. Ani Engineer Estrada, kailangan ding maitala ito mula sa iba pang Pag-asa stations tulad na lamang ng nasa Lawag City, Science Garden, Quezon City, sa may Bohol Island, Aurora, Calapan Oriental, Mindoro, Cebu, Davao at iba pang bumubuo rito. Sa kabilang banda, ilang turista naman ang sinusulit na at patuloy ang pagdagsa sa mga baybayin sa lungsod ng Dagupan upang makaligo at magsaya. Nung nakaraang taon, 29 pa lamang ng Mayo nang ideklara ang pag-uumpisa ng tag-ulan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.